Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bugoy. Taong 1994, Cebu. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral sa bayan si Bugoy. Malayo roon ang kanilang tahanan, kaya naman araw-araw nagsasakripisyo siya upang merong matutunan. Hindi man biro ang daan patungo sa paaralan, di naman gaanong nag-aalala ang mga magulang niya dahil sa meron siyang mga kasama. Halos lahat kasi ng mga kababata niya sa baryo napilitan na ring mag-aral dahil sa pagpupumilit ng mga magulang nito. Napagtanto kasi nila na sa mga panahong yon, kailangan na ng edukasyon ng mga bata. Alam nila na habang umuunlad ang mundo, hindi maaaring manatiling mangmang ang mga anak nila. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't nagdesisyon ng mga magulang, nabigyan ng mga to ng pagkakataon. Magmula noon, lahat ng bata sa kanilang baryo nag-aaral na sa bayan. Bawat isa gustong matuto, kaya naman umaalis ang mga ito na hindi labag sa kanilang kalooban. Pabor naman yun para kay Bugoy, lalo pat kahit papaano, hindi na niya kailangan pang mag-alala sa daan. Noong siya lang kasi ang nag-aaral, talaga namang problema yun sa kanya. Gawa ng bukod sa magubat ang daan, bibihira ka lang din doon makasalubong ng tao. Literal na liblib ito, kaya kapag inaabutan siya ng gabi sa bayan, hindi na siya umuuwi. Mas mainam nang manatili kaysa naman mapahamak pa. Ganun palagi ang nasa isip niya bago nagdesisyong mag-aral ang kanyang mga kakilala. At magmula noong dumami na sila, hindi na nila alintana ang umuwi kahit dapit hapon na. Paunti-unti, lahat ng takot niya unti-unti na ring nawawala hanggang sa makalimutan na niya ang istorya na ilang siglo nang namumutawi sa lugar na dinaraanan nila. Awa naman ng Diyos, sa loob ng halos 2 taong pabalik-balik nila rito, wala namang nangyari sa kanila. Ngunit ilang buwan pagpasok ng taong ito, may nadiskubring karumal-dumal na bagay ang isa sa mga kababaryo nila. Ayon sa kwento, noong bumaba ito ng bayan para mamili, may nakita itong isang nilalang na nakasabay nito sa paglalakad. Bagaman may mukha itong tao, sadyang kakaiba ang wangis nito. Paglalarawan ng kababaryo nila, meron itong paa na may hahalin tulad mo sa kabayo, buhat sa nakabaliktad nitong tuhod. Patpatin din ng nilalang, tapos wala itong saplot. May mahaba rin itong braso, tapos yung mga mata nito palaging nanlilisik. At kahit sa napakadaling panahon na nakita ito ng kababaryo nila, hindi na yun maalis sa isip niya. Mariin din itong inilahad na unang beses siyang makakita ng ganun sa gubat, kaya mas mainam na wag na muna nilang pababain ng mga bata sa bayan. Nang marinig naman ng bawat magulang ang kwento, pansamantalang itinigil na muna ng mga ito ang pagpapaaral sa kanilang mga anak. Hindi man ito nagustuhan ng maraming kabataan, wala silang magagawa kundi ang sumunod. Lumipas ang ilang linggo, tila bang bumalik sa dati ang mga buhay nila. Si Bugoy noon, gustong-gusto na talagang bumaba ng bayan, ngunit kapag nagpapaalam siya, agad siyang pinipigilan ng mga magulang niya. At ang mas malala pa sa lahat, napapagalitan siya ng mga ito. Dahil sa ganoong pangyayari, wala siyang magawa kundi ang sumunod. Para naman maibsan ang kanyang kalungkutan, madalas siyang bumibisita sa bahay ng mga kaklase niya. Dito siya nagpapalipas ng kanyang oras para mag-aral ng mga bagay-bagay. Mabuti na lang talaga, may mga nauwi silang libro, kaya kahit walang guro, nagagawa nilang matuto. Ang kaso lang, ilang araw pa ang dumaan dahil sa sabay-sabay nilang pagliban, nagdesisyon ng guro nila na bumisita. Di nila yun inaasahan, kaya nang makarating ito sa baryo nila, bakas sa kanilang mga muka ang matinding pagkagulat.
Hindi nagtagal, dito na nila ito kinausap para malaman ang rason ng pagbisita nito sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ng guro nilang lalaki, mahinahon itong sumagot sa kanila ng, "Hindi na kasi kayo pumapasok, kaya nag-alala na ang paaralan. Bugoy, pwede ko bang makausap ang iyong mga magulang? Gusto naming malaman kung ano ang desisyon nila sa inyo. Sayang naman kung titigil kayo, gayong nangangalahati na kayo sa taong ito." Nang marinig naman nila ang sinabi ng guro, agad nila itong sinamahan patungo sa bahay nila. At habang binabagtas nila ang daan, hindi niya maipagkakaila ang nararamdaman niya noong kaba. Halos di niya kasi lubusang maisip kung ano magiging reaksyon ng mga magulang niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, narating na nga nila ang bahay. Nadatnan nilang naglilinis ng bakuran ng kanyang ina, kaya naman nakausap ito ng guro niya na hindi man lang nalalaman ng tatay niya. Kung hindi pa nga yun lumabas, paniguradong wala itong kaide-ideya sa mga nangyayari. Pagsilay naman dito ng guro nila, muli itong nagtanong ukol sa totoong rason ng pagtigil ng mga bata. Di kasi ito kumbinsido sa naging palusot ng nanay niya, kung kaya't mas naghangad ito na malaman ang totoo. "Manoy Alberto, hindi naman ho ganito dati itong si Bugoy, tsaka yung mga kaklase niya. Di ho ko naniniwala na kaya sila tumigil ay dahil sa kahirapan nyo rito. Alam ko kung gaano kayo kapursigido na pag-aralin ng mga batang ito, kaya naniniwala ho ako na hindi sapat na dahilan ng kahirapan. Alam ko ho, meron pa kayong malalim na dahilan." Bungad na wika ng guro. Nang marinig ito ng kanyang ama, wala na yung nagawa kundi ipagtapat ang totoong nangyari. Lahat inilahad nito, dahilan para magulat ang guro nitong kausap. Di man yun kapanipaniwala noong una, sa katagalan na kumbinsin na rin nila ito. Mabuti na lang talaga, naniniwala rin ang guro nila sa mga ganoong uri ng nilalang, kaya naman naiwasan nila ang bangayan sa kanilang mga argumento. Matapos ang nangyaring pag-uusap, nagpasya ang guro na bumaba na ng baryo. At upang masiguro ang kaligtasan nito, nagpasama yon sa mga matatanda sa lugar nila na mas nakakaalam ng pasikot-sikot ng daan. Lumipas ang araw na yon, nanatiling nakakulong sa kanilang lugar ang lahat ng mga kabataang mag-aaral. Nakakapanlumo man ang ganoong balita, ngunit kailangan nilang harapin ng realidad alang-alang sa kanilang mga kaligtasan. Dahil dito, imbis na mag-aral pa itong si Bugoy, naghanap siya ng paraan kung papaano matatalo ang nilalang. Inalam din niya ang pangalan nito at kung saan ito nagmula at kung bakit ito kasalukuyang nananahan sa gitna ng baryo at ng bayan. Sa paglipas ng mga araw, kung kani-kanino na siya nagtanong, hindi man ito naging madali, buhat sa kanyang pagmamalabis na malaman ng mga kasagutan, unti-unting nagkaroon ng linaw ang lahat. At nangyari ito dahil sa kanyang pagtsatsaga na humanap ng mga sagot sa bawat tanong. Nagsimula siyang maliwanagan ukol sa nilalang nung may makausap siyang matandang dating albularyo. Hindi ito alam ng marami, gawa ng yung matandang yon, di naman pala salita. Palagi lang itong tahimik, tapos kapag tititigan mo ito, may ilang ka talagang pansinin ito. Ngunit dahil sa kagustuhan niyang malaman ng totoo, hindi siya nito napigilan. Nakakahiyaman nung una, unti-unti siyang nagkaroon ng lakas ng loob, lalo na nung napansin niya na hindi siya ipinagsasawalang bahala ng matanda. Hindi nagtagal, nang mapagtanto naman itong mabuti siyang bata, dito na ito nagdesisyon na magbahagi sa kanya ng iilang mga kaalaman. Ayon sa matandang yon, hindi biro ang nilalang na umaaligid sa gubat. Napakadelikado nito para sa tao, kaya kung hindi sila mag-iingat, may posibilidad na sila'y mapahamak. Mariin din itong inilahad na nagsisimula pa lamang ito, kaya sa paglipas ng mga buwan
asahan na nila ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Nabanggit din ito na maraming posibilidad kung bakit yun doon naninirahan. Una, marahil nandun sa lugar na yon ang lahat ng kailangan niya. At ikalawa, marami ito doong nakikitang mga potensyal na pagkain. Dagdag pa nito na, bagaman hindi aswang ang nilalang, may malapit itong kaugnayan sa ganoong lahi, gawa ng unang-una, kumakain ito ng karne ng tao. Paborito rin ito ang mga kabataan, kaya nang mabanggit ito ng matanda, agad siya nitong pinag-ingat. Bahala ka, Bugoy, kung maniniwala ka. Pero ako, sinasabi ko to sa'yo para maging alerto ka. Hindi naman namin sila bibigyan ng pangalang gabang-gabang kung ang kapangyarihan nila ay pawang pipitsugin lamang. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila bang nawalan siya ng lakas ng loob na magtanong ukol pa rito. Ora mismo, tinanggap na rin niya ang desisyon ng mga magulang niya na tumigil na sa pag-aaral. Pagkatapos naman ng kanilang mga naging pag-uusap, bumalik siya sa kanilang tahanan nang walang kahit na anong pag-asang nararamdaman. Alam niya sa kanyang sarili na doon na magtatapos ang kanyang tadhana, kaya hanggat maaga pa, mas mainam na humanap na siya ng mga trabahong pwede niyang pagkakitaan. Ngunit kung sa kanya ay natanggap na niya ang lahat, hindi naman naging ganoon ang estado ng mga kaibigan niya. Kahit alam ng mga ito na mapanganib ang nilalang, hindi pa rin ito basta-bastang sumuko sa kanilang mga pangarap. Isang hapon, nang mataong abala ang mga tao sa kanilang lugar, nakita niya ang mga ito na pumuslit patungong baryo. Mabilis siyang tumakbo papalabas, animoy meron itong tinatakasan. Pagsilay naman niya sa mga ito, hindi siya nagdalawang isip na habulin ng mga yon. Naisip kasi niya na bababayo ng bayan, kaya naman kailangan niya itong mapigilan. Nang maramdaman naman ng kaklase niya ang pagsunod niya sa mga ito, agad naman yung tumigil. Ito kasi ang namumuno sa grupong yon, gawa ng sa lahat ng magkakasama, silang dalawa lang ang mas nakatatanda. Bukod kasi sa nasa sekundarya na sila, nasa 20 anyos na rin ang mga edad nila. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, agad naman itong lumapit, kasabay ng pagtanong nito ukol sa kanyang ginagawa. Medyo nagulat din kasi ang kaibigan niya, lalo pat hindi nito inaasahan na papansinin sila ni Bugoy. Ang mas ikinabahala pa nito ay yung posibilidad na baka magsumbong siya sa mga magulang nito, kaya para maging klaro, hindi ito nagdalawang isip na kumumpronta. Goy, isa lang ang mapapakiusap ko sa'yo. Manahimik ka na lang. Huwag kang gumawa ng kahit na anong bagay na ikakasira ng ating pagkakaibigan. Maintindihan mo sana na ginagawa namin to hindi para mapuna ng aming sariling kagustuhan. Ginagawa namin to para mapalaya kami mula sa kamangmangan. Alam ko maging ikaw man, nais mong makalaya sa sitwasyong ito. Kaya imbis na kumontra ka, bakit hindi ka nalang sumama? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na sumagot. Bagaman may punto ang kanyang kaibigan, alam niya sa kanyang sarili na mas tama ang rason niya kumpara sa naiisip ng mga ito. Isa lang din ang nais niyang mangyari at yon ay hindi ito mapahamak. Hindi ko gustong magpang-abot tayo sa ganitong sitwasyon, pero mukhang wala na akong mapagpipilian. Kailangan ko kayong kumbinsihin, alang-alang sa inyong pamilya. Dahil sa sinabi niya, hindi na ito nakapagtimpi pa. Walang sabi-sabi, bigla siya nitong sinunggaban hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Walang patawad sa pag-atake ang kaibigan niya. Animoy itinuturing siya nitong isang malaking banta para sa kanilang mga nais gawin. Pagkaraan ng ilang minuto, buhat sa mas malaki sa kanya ang kaibigan niya, hindi ito nahirapan na matalo siya. Pagsilay naman itong wala na siyang kapasidad pang lumaban, dito na siya nito tinantanan, kasabay ng pagbigay nito ng babala. Ang gusto ko, huwag ka nang makikialam. Pagbalik namin dito mamaya, dapat wala kaming mabalitaan.
Dahil kapag nalaman kong isinumbong mo kami, hindi lang yun ang aabutin mo. Pasensya ka na, Bugoy, pero sa pagkakataong ito, kailangan ko nang maging marahas sa inyo. Minsan, mas mainam magpakita din tayo ng pangil upang tayo'y mabigyan ng respeto ng ibang tao. Diyan ka na. Matapos nitong makapagsalita, agad namang umalis ang grupo. At nang makalayo na ito, napaiyak na lamang siya habang sinasariwa ang mga nangyari sa pagitan nilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas nang bumalik na ang kanyang lakas. Dito na siya nagdesisyong bumalik na ng baryo. At kagaya ng sinabi ng kaibigan niya, hindi na niya naisipan pang isumbong ang plano ng mga ito. Pagpatak ng dapit hapon, nang makauwi na ang mga gumapas sa taniman, dito na nagsimulang maghanap ang mga magulang ng mga umiskapo. Kung saan-saan na nakarating ang mga ito, ngunit sa kasamaang palad, wala pa rin silang nakitang mga senyales na pwedeng puntahan ng kanilang mga anak. Dahil sa ganoong pangyayari, nagdesisyon na ang mga ito na ipaalam sa lahat ang kalagayan ng mga bata. Nang marinig naman yon ng mga taga-baryo, agad naman yung nagpresenta na tumulong sa paghahanap. At kahit gabi na, hindi nagpatinag ang mga ito. Sa loob ng ilang oras na paghahanap, nagalugad na lamang nila ang lahat ng lugar, ngunit wala pa rin silang nakitang bakas. May mga pumunta na rin noon sa bayan, subalit sa kasamaang palad wala ring nadatna ng mga ito sa lugar. Ayon sa guro nila Bugoy, hindi niya nakita ang mga ito, kaya imposibleng bumaba ito ng baryo. Dagdag pa nito na, baka meron itong mga pinuntahang lugar na tanging ang mga ito lamang ang nakakaalam. Nang marinig naman ng mga ito ang ganong rason, pinili nitong manahimik. Hindi na yun nagsalita pa at sa halip na magtagal, nagdesisyon na itong bumalik sa kanila. Pagbalik naman ng mga taong naghanap, agad nitong inilahad ang nakapanlulumong mga balita. Dahil dito, wala namang nagawa ang mga kamag-anak ng mga nawawala, kundi maghintay at magdasal na sana'y makita na nila ang mga ito. Ngunit dumaan na lamang ang gabing yon, wala pa ring naging paramdam. At sa sobrang takot ng pamilya, nagpasya na ang mga itong magpatulong sa mga albularyo sa lugar nila. Kung kani-kanino na rin itong lumapit, subalit wala pa ring nakatulong. Hindi naglaon, buhat sa bilis ng pagtakbo ng oras, napansin na lamang ng mga ito na 4 na araw na pala ang nakakaraan magmula noong nawala ang mga kabataan. Yung mga magulang ng mga biktima, gabi-gabi nang umiiyak at dumadaing, subalit sa kasamaang palad, wala pa ring taong nakakatulong sa kanila. Hindi naglaon, dito na nagdesisyon ng matandang palagi niyang nakakausap na magsalita. Alam kasi nito na may nalalaman siya sa mga pangyayari, kaya naman hindi na ito nagdalawang isip pa na siya ay puntahan para makausap ng masinsinan. Ayon kay Bugoy, hapon ng linggo dumating ito sa bahay nila. Pagsilay dito ng kanyang ama, agad naman itong inanyayahan na pumasok ang matanda. At syempre dahil sa iyo nang may kailangan, di ito nagdalawang isip na sumunod. Pagdating nito sa sala ng bahay, agad siyang tinawag ng tatay niya, kasabay ng pag-upo nito malapit sa kinaroroonan ng matanda. Nang masipat naman niya ang kasalukuyang sitwasyon, dahan-dahan naman siyang lumapit habang mariing pinag-iisipan ang mga bagay na kanyang sasabihin. Pag-upo niya sa harapan ng mga ito, dito na nagsimulang gumulo ang katanungan sa kanyang utak. Sinusubukan niya noong kumalma pero hindi niya maipagkakaila ang takot na namumutawi sa kanyang mga mata. Kahit hindi pa noon nagsasalita si Bugoy, alam na ng tatay niya na meron siyang mga nalalaman ukol sa mga nangyayari sa lugar nila. Huwag kang matakot, Bugoy. Sabihin mo na lang ang mga nalalaman mo, alang-alang sa katahimikan ng iyong mga kaibigan. Maging ako man,
Hindi na talaga ako naniniwala na makikita pa silang may buhay sa kanilang mga katawan. Bungad na wika sa kanya ng matanda. Dahil sa sinabi nito, napilitan naman siyang magsabi ng totoo. Alam niya kasi na sa mga oras na yon, natuklasan na ng matanda ang kanyang sikretong itinatago. Labag man ito sa kanyang loob, mas namutawi pa rin sa kanyang puso ang pagmamahal para sa kanyang mga kaibigang nawawala. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob na magsalita, dito niya na inilahad ang lahat ng nalalaman niya. Nang marinig ito ng kanyang ama, halos hindi nito mawari kung ano ang isasagot sa kanya. Hindi kasi nito sukat akalain na itinago niya ang detalyeng yon sa kabila ng lahat ng mga kaganapan. Nakakapanggalit man ito kung iisipin, pinili ng kanyang ama na maging mahinahon. Alam nito na meron din siyang rason kung bakit niya nagawa ang bagay na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nang wala na silang mapag-uusapan pa, nagdesisyon na ang tatay niya na humingi ng tulong sa mga kababaryo nila. At para masigurong nagsasabi siya ng totoo, isinama siya ng mga ito sa paghahanap. Sa puntong yon, tuluyang nawala ang takot sa kanilang mga puso, buhat sa kanilang pagmamalabis na makita ang mga batang nawawala. Kinahapunan, nang makalikom na sila ng sapat na bilang, agad naman silang umusad. Bawat isa may mga dalang sandata upang malabanan ang nilalang kung sakali mang ito ay mahanap nila. Naniniwala kasi ang tatay niya na sa gagawin nilang yon, hindi malabong makatagpo nila ito. Nakakabahala man ang tsansa, kinakailangan nilang maging matatag, alang-alang sa mga taong umaasa sa kanila. Ilang oras pa ang dumaan, nang marating nila ang pinaghihinalaang lugar ng nilalang, dito na nagsimulang makiramdam ang matanda. Lahat ng bakas ng nilalang na yon ay maingat nilang sinundan, hanggang sa marating nila ang isang mataas na bundok na binabalot ng kagubatan. Ayon sa matanda, hindi pa gaanong naaakyat ng tao ang lugar, kaya may posibilidad na doon nakatira ang nilalang. Malakas din ang kutob nito na kung gagalugarin nila ang bundok, makikita nila ang labi ng mga bata na kasalukuyan nilang hinahanap. Nang marinig naman ng ama ng isa sa mga biktima ang sinabi ng matanda, hindi nito mapigilang kumumpronta. Base kasi sa mga narinig niya, tila bang siguradong-sigurado na ito na patay na ang mga nawawala. Paglapit naman ito sa kinaroroonan ng matanda, pilit itong nagtanong na may halong paninindak. Akala niya atrasan siya ng taong yon, pero nagkamali siya. Abay, huwag niyo akong tatakutin ng ganyan. Hinding-hindi mo ako masisindak. At bakit ka naman magagalit? Hindi ba totoo naman ang mga sinasabi ko? Sa tagal ng kanilang pagkawala, hindi malabong patay na nga sila. Umaasa ka pa bang makikita mo sila ng buhay? Kung ako sa iyo, huwag ka nang umasa. At ngayon palang tanggapin mo na patay na ang iyong mga anak. Wala ka namang ibang sisisihin kung bakit yan nangyari. Kung hindi kayong mga magulang lang din. Galit na sagot dito ng matanda. Dahil sa sinabi nito, agad namang nagpang-abot ang dalawa. Subalit imbis na atrasan ito ng matanda, dahil sa mas bata ito sa kanya, buong lakas niya itong pinalagan hanggang sa tuluyan niya na itong mapatumba. Pagsilay naman dito ng kanilang mga kasama, dali-dali naman itong lumapit para umawat. Kalaunan, nang kumalma na ang dalawa, doon na nila tahimik na ipinagpatuloy ang kanilang paghahanap. Iniwasan na rin nila noong magkalapit pa ang mga ito upang hindi na lumala ang sitwasyon. Pagsapit ng dapit hapon, patuloy nilang ginalugad ang bundok. Bagaman nasa paanan pa lang nito, may mga pagkakataong nakakalanghap na sila ng kakaibang hangin sa paligid. Yun bang parang may patay na hayop na nabubulok? Ganon na ganon ang naaamoy nila, kaya naman hindi nila maiwasang magtaka. Sa estado kasi ng gubat, di malabong napakasariwa nito,
kaya ang ganoong uri ng amoy ay wala dapat doon. Kung meron man kasing nabubulok na hayop, madali itong maaagnas dahil sa dami ng mga insekto roong naninirahan. Nang mapagtanto naman yon ng grupo, dito na sila nagsimulang magdoble ingat. Alam nila na papalapit na sila sa pugad ng nilalang, alinsunod sa abiso ng matandang kasama nila. Di nagtagal, pagdating nila sa kalagitnaang parte ng bundok, may nakita silang isang maliit na kuweba na pinaliligiran ng mga patay na puno. Habang pinagmamasdan nila ito, doon na nila napansin ang kakaibang amoy na nagmumula sa loob nito. May mga parang tinig na rin silang naririnig na sumasabay sa hangin, kaya naman dala ng kuryosidad, nagdesisyon sila roong lumapit. Mag-iingat kayo, sapagkat ito na ang pugad ng nilalang na ating hinahanap. Sa loob nito, marahil nariyan ang labi ng mga batang nawawala. Iwasan niyong lumikha ng kahit na anong ingay sa loob upang hindi niyo mabulabog ang iba pang mga nilalang na kasabayan itong naninirahan dito. Paalala ng matanda bago sila nagpatuloy. Nang marinig naman nila ang naging abiso nito, hindi na sila umimik. Sa halip ang ginawa nila, maingat na sinunod ang habili ng matanda upang hindi sila mapahamak. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makapasok na sila sa bunganga ng kuweba, dito bumungad sa kanila ang mga nagkapira-pirasong kasuotan ng mga tao. Wala silang ideya kung papaano ito nakarating sa lugar na yon, gayong milya-milya ang layo nito mula sa mga karatig nitong bayan at baryo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-usad, mas lalong tumindi ang nalalanghap nilang amoy. Kahit malaki ang looban ng kuweba, literal na hindi sila roon komportable buhat sa nalalanghap nila. Maliban sa ganoong sitwasyon, napakarami ring mga uod at mga sawang naglipana sa paligid. Ilang metro ang layo mula sa bukana, doon nila nakita ang kauna-unahang kalansay ng tao. Base naman sa kanilang pagsiyasat dito, medyo may katandaan na ang kalansay, kaya hindi yun ang labi ng mga batang hinahanap nila. Ang kaso lang, pagdating nila sa isang malaking silid na naroon sa pinakadulong bahagi ng kuweba, dito na tuluyang bumungad sa kanila ang mga labing itinago roon. Bawat isa sa mga ito nakasabit sa kisame, dahilan para madala ng hangin sa labas ang amoy na nagmumula sa mga ito. At kahit napakadilim sa lugar, gamit lamang ang kanilang mga sulo, agad nilang natagpuan ang mga katawan ng batang kanilang hinahanap. Kaya nila nasabing yon ang hinahanap nila ay dahil sa mga suot nitong damit bago yun mawala. Sa estado rin ng mga ito, mukhang hindi naging maganda ang kanilang pinagdaanan bago yun pumanaw. Bukod kasi sa putol na ang mga braso nito, wakwak na rin ang kanilang mga katawan. Hindi na nila mahagilap ang laman loob ng mga bata na ayon naman sa matandang kasama nila, marahil ay kinain na ng nilalang. Di nagtagal, dala ng kanilang pagmamadali, pinilit naman nila itong sungkitin sa pagbabakasakaling agaran nila itong makukuha. Ang problema lang, dahil sa taas ng kisame, hindi rin yun naging basta-basta. At bago pa man nila makuha ang mga labi, may narinig silang malakas na atungal mula sa bukana ng kuweba. Nagmamadaling umusad ang nilalang patungo sa silid, kaya imbis na kunin nila ang mga labi, napilitan silang magkubli. Alam kasi nila na anuman ang paparating, napakamapanganib nito kapag kasywal nila itong kinaharap. Ilang segundo pa ang lumipas, kahit napakadilim ng pasilyo, kitang-kita nila ang pagdating ng nilalang. At kagaya ng inilarawan ng matanda sa kanya, yun din yung nakita niya. Takot na takot man itong si Bugoy, na natili siyang tahimik habang nagkukubli sa mga bato. Lahat sila literal na walang imikan at maging sa paghinga, limitadong limitado. Maya-maya pa, habang naglalakad ang nilalang papalapit, pasimple nang naghahanda ang kanilang mga kasama.
At nang marating nito ang eksaktong lugar na pabor sa kanila, hindi ito nagdalawang isip na umatake, habang yung iba nagmamadaling tumakas papalabas ng kuweba. Pagsiklab naman ng kaguluhan sa lugar, mabilis nilang tinahak ang pasilyo. Kahit marami sa mga kasamahan nila ang umiiyak na at humihingi ng tulong, di na nila ito pinansin dahil sa isip-isip nila, mas mainam na mauna muna nilang iligtas ang kanilang mga sarili. Paglabas naman nila ng lugar, dali-dali silang nagsipulasan sa mga kakahuyan para magtago. Mula roon matyaga nilang hinintay na may lumabas, ngunit sa kasamaang palad, sila na pala ang huli. Nakakapanlumo man yon para sa grupo. Labis pa rin silang nagpasalamat, gawa ng kahit papaano meron pa ring nabuhay. Hindi naglaon. Nang mapagtanto nilang wala na silang hihintayin doon, dito na nagdesisyon ng matanda na umalis sa lugar na yon. Mas pinili na nitong umuwi ng baryo, gawa ng nakita na rin naman nila ang kanilang mga hinahanap. Dagdag pa nito na, sapat na ang sakripisyong ginawa ng kanilang mga kasama, kaya naman mas mainam na wag nilang sayangin ang pag-alay ng buhay ng mga ito. Mariin din itong inilahad na sa kasalukuyan nilang kalagayan, hinding-hindi nila matatalo ang nilalang. Dahil sa sinabi ng matanda, agad namang tumutol ang kanyang ama. Pagtiting nito dito, agad naman yung lumapit kasabay ng pagwika nito ng, "Ano bang kinakatakot mo? Meron tayong mga dalang sandata. Sa tingin mo ba, hindi to tatalab sa nilalang?" Naniniwala ka ba talagang tatalab yan? Hindi ko pa ba nasabi sa'yo na ang makakapagpasuko lang sa kanila ay ang kapangyarihan ng mga mutya? Sa estado natin ngayon dito, ako lang ang merong dala ng kahinaan niya. Tingin mo kakayanin ko yun na mag-isa? Matanda na ako at meron akong pamilyang naghihintay. Hindi ko isasakripisyo rito ang buhay ko para sa mga taong di ko namang kaano-ano. Pagkasambit nito ng mga kataga, di na ito nagdalawang isip na umalis. At dahil sa ito lang ang mas nakakaalam sa kanila, nagdesisyon na rin silang sumunod sa nais nitong mangyari. Ilang araw pagkatapos ng insidente, dito na nila ipinaalam sa baryo ang kasalukuyang sitwasyon ng mga kasamahan nilang nawawala. Nang marinig naman yon ng karamihan, hindi na ito nakapagsalita, dala ng matinding takot at pangamba. Alam nila na wala na silang magagawa, kaya mas mainam na tanggapin na lamang nila ang desisyon ng matanda. Magmula noon, dahil sa takot ng mga taga-baryo, nagdesisyon ng mga ito na gumawa ng panibagong daan, malayo sa lugar na binibisita ng mga aswang na kung tawagin nila sa Cebu ay mga gabang-gabang.